Hello guys, welcome back to our channel. Ngayon po ay magde-deliver po tayo ng KKE Speaker Extreme na 1800 watts RMS power. Maximum po nito is 3300 watts. D18 po ito. De-deliver po natin ito kay Sir Renz Malaso. Sir, papunta na po ako sa iyo dyan.
Dagko jagbaho? Ha? Dagko jagbaho.